Hello mga kabarbers, so welcome back sa ating channel. So ngayong araw na to, isi-share ko lang sa inyo itong gupit na mid-taper. So yung mga baguhan dyan, kung gusto nyo matuto, papanoorin nyo to kahit paano meron kayong matututunan dito. So step by step kung ipapakita sa inyo kung ano yung ginagawa ko. So yan mga kabarbers, panoorin nyo na lang ha. So sa unang-una ay gumamit ako dito ng guide number 2. So ganyan yung kahaba yung buhok niya. So tapusin yung video na to para makita nyo yung outcome ng mid-taper natin.